what's up guys? This is LZ Gaming again. Nandito naman tayo for another tutorial. This time, ang gagawin natin tutorial is kung paano nyo gagamitin yung Streamlab OBS pang stream gamit ang mobile phone. Kung mag-stream kayo ng Mobile Legends or any mobile phone, that's our tutorial for today. And syempre, Tagalog version tayo. But for now, bago tayo mag-proceed dyan, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin, LC Gaming, and then LC Gaming on Facebook for everyday streaming natin. And namimigay tayo din ng diamond and skin as well. So, huwag kalimutan i-like yung page natin as well as subscribe sa YouTube channel natin. Pero, now, let's move on. So, unang-una nyo kailangan i-download sa PC nyo. Kung mag-stream kayo gamit ang PC, especially sa mga nagsisimula pa lamang at hindi pa alam. Kailangan natin i-download is Streamlab OBS. And pag i-download nyo na yung Streamlab OBS, eto na siya. Actually, sa una, bibilisan ko lang yung tutorial. This is a very quick tutorial, guys. Mag-ask si Streamlab OBS kung i-connect nyo siya sa Facebook or anything. So, i-connect nyo lang siya and then next setup ng camera. Skip na natin yung part na yun kasi madali lang naman. Next lang. And now, uling gagawin ito, mag-add kayo ng scene, which is I already add now. So, pwedeng siyang i-rename dito yung scene. Ako nilagay ko dito streaming. So, that's the first thing na gagawin nyo. And then, before tayo mag-start ng kung ano na gagawin dito sa Streamlab OBS, mag-download muna tayo ng A-Power Mirror. Both, kailangan nyo i-download yan, A-Power Mirror on the PC. So, search nyo lang dito and then click nyo lang to. And then download. Meron na ako ditong A-Power Mirror. O-open ko na lang siya. And then, kailangan nyo din siyang i-download. A-Power Mirror na to. Kita nyo naman yung logo, guys. Sa Play Store, gamit yung phone nyo. Either iPhone or Android pa siya. Play Store, then App Store. Example sa iPhone. So, i-download nyo lang siya both. And then, install. Pag na-install na siya, guys, andito na tayo sa Streamlab OBS. Let's go back. And then, open nyo lang tong A-Power Mirror nyo. And then, open nyo rin then yung A-Power Mirror sa phone nyo. Right-hand corner at the top of the screen ng yung phone. I-tap nyo lang yon. And then, scan nyo to. Magiging connected na yung phone nyo dito, guys. And then, open nyo na kung anong gusto nyo i-stream na game. So, sa akin, Mobile Legends. Try natin yung Mobile Legends. So, kung paano natin i-connect yan, dire-diretso na natin to. This is a very quick tutorial, guys. Punta tayo dito sa source, dito sa Streamlab OBS. And then, click nyo lang yung plus sign na to. And hanapin nyo yung Windows Capture. Dito sa Windows Capture, guys, kayo na bahala kung gusto nyo ilagay yung pangalan dyan. Kung gusto nyo ML. Yung Windows Capture, click nyo lang. And then, hanapin nyo tong A-Power Mirror main. And then, continue na lang. And then, eto naman siya, guys. Pwede namang mag-right-click kayo dito and then transform, stretch to the screen or repeat to the screen. Pero ako, normally, ito lang ginagawa ko. Sinasagad ko lang siya dito para may space ako sa taas. So, pwede kayo maglagay dito ng MLID or any sponsor banner. Tungkol sa sponsor banner, guys, mag-comment lang kayo. Gagawa rin tayo ibang tutorial dyan kasi less than 5 minutes lang gagawin natin video dito. So, andito na tayo. Nakapag-add na tayo dito ng Windows display capture, guys. Windows capture. Pag naka-add na tayo ng Windows capture, kailangan natin i-add dito, of course, yung camera natin, which is the video capture. And then, add natin yung video capture na yan. At eto na, nakita nyo na. So, pwede nyo siyang ilagay dito or litan. Normally, nilalagay ko siya dito sa right side, pero depende na sa inyo kung paano siya ilalagay. And then, eto na. So, nakaset up na tayo with the camera with the Windows Capture. Napakabilis. And then, punta na tayo, guys, dito sa page natin. Magla-live na tayo. So, normally, default lang naman. Dali naman kasing gamitin itong Streamlab OBS. So, hindi mo na kailangan mag-win dito, guys. Default na pwede na. Lalo na kung yung PC mo is nasa 8 GB pataas. Alam naman ng mga kahit bago pa na gumagamit ng computer, alam naman nila na requirements at least 8 GB pataas yung PC na RAM. So, eto okay na dito. Ang kailangan mo lang gawin dito is kukunin mo yung stream key.
So, punta lang kayo sa settings. Eto guys, kita nyo na settings. Open nyo lang yan. Wala lang ibang gabaguhin. Kunin nyo lang yung stream key dito. So, punta kayo sa live. Dun sa page nyo na gusto nyo mag-stream. Click live lang guys. And then, eto. So, maglalagay kayo ng title dito. For example, ganyan. And then, description. Raffle mamaya. Anything. And then, game, of course. Kailangan i-tag ng Mobile Legends. And then, kayo na bahala guys kung gusto nyo mag-tag ng video, ng images. Ganyan, image ng IV dito. And then, kung magka-crosspost kayo, pero let's skip to that. And kung may page kayo, share nyo. Click nyo lang yan. I-share sa lahat ng page nyo. And then, may po-promote kayo na group. So, click nyo lang doon. And then, copy nyo lang to guys, yung stream key. So, pag na-copy nyo yung stream key na to, balik kayo sa Streamlab OBS and then stream key. Paste nyo lang dito. And make sure guys na naka-Facebook kayo dito kasi marami yan. Sa una, Twitch yung nakalagay dito or YouTube. Kailangan Facebook Live. And then, click done. At eto na guys. Dito na kayo mapupunta. Nag-invite pa sa akin. Dito na kayo mapupunta guys. Click nyo lang itong go live. Pag na-click nyo itong go live, lalabas dito kulay blue dito sa may go live dito. Kita mo naman sa waiting for video. Click nyo lang din yon. And then, naka-live stream na kayo. So, ganun kabilis, ganun kadali. Naka-air. Naka-live na kayo guys. Makikita na kayo sa screen and pwede na kayo maglaro. But, of course, marami pang features dito na kailangan yung gawin. Mag-comment lang kayo guys kung ano yung gusto nyo susunod na separate tutorial kasi masyadong marami guys. Meron dito sponsor banner, meron tayong alert box. Tuturo natin yan. Separate video. Gagawa tayo yan. Tagalog version. Mag-comment lang kayo kung gusto nyo mauna. And kung gusto nyo yung video, of course, huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel natin and as well as sa page natin, LC Gaming, para makikita nyo kami kung paano kami mag-stream. And I think that's it guys. Tandaan nyo naman, napakabilis na tutorial. Window capture lang and then video capture device. Even the green screen sa likod, tuturo din natin yan sa susunod nating video. So, mag-comment lang kayo kung ano gusto nyo mauna. And I think that's it. Thank you so much guys. LC Gaming again. And kita-kits ulit tayo sa susunod nating video.